Hello mga ka CPD. Good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat. And again, welcome na naman sa ating panibagong session dito sa ating CPD CFT Training Center FB Page, YouTube channel at sa ating iba pang mga um channel sa na pwedeng nating makita muli ang ating video. Again, this is Sir Arnold Ryan Mercado, your resource speaker for this day sa mga kasi pili natin mga kaguruan mula Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga nanonood po sa iba't ibang panig ng mundo in different countries. Again, we are welcoming you in this simple session natin today. And again, this is CPD CFT Training Center, CPD for Teachers, your partner for your career growth. And nakikita po niyo sa ating screen ang ating FB page link, no? You can click that or you can take a screenshot para po maging updated kayo sa mga paparating nating mga learning sessions every Sunday. So again po, every Sunday nyo na po ako makikita dito po sa ating CPD CFT Training Center main page. At nakaslim din po ito sa iba pa nating mga CPD CFT Facebook pages. So this is Sunday po, January 7, 2024. Happy New Year sa ating mga ka-CPD. And again, this is 2024. We are hoping for new, um, new adventures and of course, new skills to be learned. And of course, um, new experiences and of course, new progression sa ating career growth. And sabi nga po, di ba, nabanggit ko na to pa ulit-ulit nung nakaraan pa, that this school year, magkakaroon naman tayo ng mga panibagong, mga panibagong professional growth. And of course, itong mga trainings natin na to ay inyo pong pwedeng magamit for your experience para maidagdag nyo rin sa inyong portfolio. Just in case that you want to reclass for your position as of now, or kung gusto natin magpa-promote or kung gusto natin mag-apply sa Department of Education. You can use all the trainings that we have in our CPD CFT Training Center. Just update lang po tayo sa mga details kung paano po kayo makakapag-avail ng mga trainings natin. All right. So, today we're going to have another new topic, but before that, again, ako po si Sir Arnold Ryan New Mercado, your resource speaker and nasa last part na tayo pala ng ating first quarter this school year, no? Nang second ng second quarter ng first semester. Today is January and from this week, two weeks na lang magiging second quarter examination. Then after noon, magkakaroon ang ating mga learners ng tinatawag nilang semestral break or sem break at tayo namang mga teachers po ay tuloy-tuloy tayong papasok. Kasi nga po, yun ang tinatawag nating in-set or in-service training natin. So again, mga ka-CPD, mga kaguruan, um, yung mga trainings natin sa school ay karagdagang knowledge po and skills sa na pwede nating may apply sa ating pagtuturo. You can also Invite me as your speakers po sa inyong mga paparating na in-service trainings. You can catch all the details po sa inyong screen. My FB page, my email account, and also my number. Just make a message po. If you want to avail a copy of this, no problem. If you want to invite me as your resource speaker, no problem po. Just send lang po kayo ng invitation. Again, thank you so much po mga ka-CPD. Let's start na. Huwag na natin patagalin. And today exciting ang ating topic because this topic ay medyo connected sa mga nakaraan nating mga pangyayari. And this topic is all about, all right, before that, let me present our objective. First, first objective natin is identify the ways to keep the classroom safe. Number two is provide scenarios in handling the classroom safety. And of course, number three is I will cite or give some DepEd memorandums and orders in connection with classroom safe, safety. And today, our topic is all about keeping classroom safe, basic health, and first aid. All right. So, simulan natin tong topic na to with some news, no? Flashback tayo ng 2023. Ang daming naging balitang about the teachers, no? And one of the sad one of the saddest news was merong teacher na nanampal, may napakulong na teacher, um, di ba po, may mga pangyayari na nareklamo si teacher. So, that's the sad part ng ating journey as a teacher na dapat maging maingat tayo. Pero as a teacher, our main job and main main function is to keep the classroom safe and of course, provide the basic health and first aid sa ating mga mag-aaral. There are forces, no? Halimbawa, ang galing naman nating magturo, we are using different strategies and techniques and methods in our teaching, but sa sobrang saya ng learner, hindi natin makokontrol yon. There are different factors na pwedeng mangyari pagdating sa pagtuturo natin. What if nangyari yon? Wag naman sana, no? Paano ang yung gagawin? So today, today, I'll be providing all the steps that you will perform and kung kanina tayo makipag-coordinate just in case na, alam na, kailangan po natin ng tulong po ng iba. Remember, we are teachers but we need help from the others. All right. So ito po, i-share ko to sa inyo mga CPD, etong knowledge na to kasi my point is I want to share also the knowledge no na nakuha ko based from my experience seeking advices from different professionals and who are who are best on their field in terms of basic health and first aid. And of course, we want also na itong mga topics na to ay matutunan natin. Itong mga topics na to mga ka-CPD, hindi to tinuturo sa school during inset kasi masyado tayo nakafocus sa pedagogies, curriculum, di ba? ICT integration. But today, I'll be giving, hindi siya ganong ka-big impact, pero kapag teacher ka, alam mo na kailangan mong knowledgeable ka pagdating sa basic health and first aid. All right. So hindi ko naman ituturo kung paano yung mag CPR today, no. What I'm telling now is ano yung mga points to remember natin as a teacher inside and outside the classroom. Shout out po sa mga kasamahan natin, mga ka-CPD, mga kaguruan na nanonood ng live kasama tayo. Shout out kay Sir Leo, Sir Leo, and also Ma'am Odie. From SDO Magindanao del Sur and Mom Kors watching from Marikina City. Hello, hello po. And Mom Elsie from Lubao Pampanga. Maraming maraming salamat po. You are watching together with us. Okay. Remember po that that keeping classroom safe, basic health and first aid. Remember that creating a classroom that is organized. Sinamang you know, gusto natin maging organized palagi and characterized by. having a mutual respect makes it a lot easier to teach effectively talaga. And one of the most important thing that teachers can do is to promote learning to create classroom environments where students feel safe. So paano nga naman sila magiging safe? Paano mararamdaman ng bata o ng ating mga learners na safe sila? If you're using interactive approaches such as meron kang small groups or meron kang cooperative learning dyan, And especially, no, yung meron kang gamification or may games ka, it's really important to create a classroom where students feel safe. What if yung bata nahihiya? Paano natin masisecure yung kanyang lakas ng loob o ma-motivate siya na magtanong ng questions and contribute to, the to the discussions. Remember, learners will feel yung safety they will students need to feel safe in order to learn. Kailangan yun eh. Pag safe sila, gaganahan sila mag-aral. Kapag ganado sila mag-aral, ganado rin tayong magturo. The students need to feel secure in order to want to participate. There are number of things that teachers can do to set up the classrooms that feel safe and well organized, mga ka-CPD. Again, maraming maraming salamat po sa mga kasamahan natin, mga ka-CPD na watching together this live sessions natin. Every Sunday po, tune in po kayo palagi dito sa CPD -CFT Training Center. Ayan, shout out po kina Ma'am Angelica from Palawan. Hello po. Sir Peter, hello from Bulacan. Ma'am Cheryl from Maguindanao del Sur. And also po kay Ma'am Starga. Hi po, first time. Hopefully, hindi lang first time. We will see you soon sa iba pa nating mga next sessions. Alright, so let's continue na itong ating discussions. Now, let's talk about first aid muna sa schools. So what is first aid kasi? Remember mga ka CPD, in more serious or life-threatening situations, ang first aid should be given muna hanggat hindi dumarating yung medical treatment. Hanggat hindi siya available. Question, what if hindi tayo marunong? Are we required to perform the first aid? The answer is no. Kapag hindi tayo marunong tumawag tayo ng tulong mula sa ibang tao or sa professional talaga. Sa school clinic natin. 'Yan. Sa mga nurses natin. All right? In in administering the first aid, it should be correctly administered talaga. And of course, alam naman natin kapag first aid na ang in it's between life and death. First aid is the immediate care given to someone who is injured or ill or may sakit. The goal of first aid is to preserve the life, prevent the condition from worsening or promote recovery until medical services arrive. Ang first aid, mga cpd it covers the steps taken to help a person in the first minutes of an illness or injury. Ang mga aksidente sa loob ng classroom or sa labas ng, sa labas ng classroom or mga sakit. Alimbawa, yung learner, pumasok siya may lagnat, Uh, those are some of the scenarios na pwede nating pwede mangyari inside the school. And of course, ang first aid po, it may ease someone's pain or discomfort or it help them to recover more quickly or of course, it will save a life kapag na-perform ang first aid. First aid may be useful in many ways and in different situations. Like for example, may mga learners tayo pumapasok meron silang bites and stings from plants, um, insects, spiders, snakes, or kung ano man, and other animals. Sometimes it's in common, no? We are encountering some learners having an allergic reactions. Minsan, meron silang anaphylaxis or possible din may mga burns, no? Including mga chemical burns or electrical shocks kung sakasakali. Injuries, kagaya sa eye injury sprains or broken bones and wounds poisoning if ever and mga naswallow na swallow na pagteen learners or pupils and elementary students natin so bakit ba kailangan natin matutunan itong tinatawag nating first aid no bilang isang teacher tayo po kasi ang kasama ng mga mag-aaral sa classroom so dapat kahit papaano bilang isang teacher we know something about the first aid If you learn the basics of first aid, you might one day save the life of a loved one mo or a colleague mo or a stranger or especially your learners. First aid might involve a simple action such as pag-place ng isang tao sa correct position niya no? uh, para makahinga siya ng mabute. That's one example na ng first aid. It might involve a more skilled activity kung sakasakali. Like for example, you are performing the CPR or the cardiopulmonary resuscitation. if they have stopped breathing, if you know how to perform it. If you could also involve using an adrenaline auto-injector or tinatawag nating EpiPen, if they are having an allergic reaction. So marami talagang scenario na dapat marunong tayo bilang isang teacher, kahit hindi ka science teacher, marunong ka dapat ng specific first aid. Alright. The aim of the first aid is also known as a three-piece. Kaya kailangan alam natin to mga ka-CPD. Three-piece. First P, promote recovery. Second P is prevent the situation from worsening. And the third P is preserve the life. First aid is generally performed by someone with first aid training talaga, ha? Mga ka-CPD. Kung meron ka lang knowledge, wala kang skill, wag po tayong magpe-perform ng first aid. Kasi kapag tayo po mga teachers na ang humawak sa isang scenario na ang involved natin ng learner, tayo na po ang mananagot doon. Pero kung marunong po tayong tumawag ng help from the others, especially the school nurses or yung mga tao sa clinic natin at may contact sa barangay, no problem. Okay? But this training, itong, in, itong ino-offer ng CPDCFT, alam nyo po, magiging knowledgeable ka. And soon, makatulong talaga tayo sa mga kasamahan natin not only in Department of Education, not only in the field of private schools, but also the strangers or mga kakilala natin or loved ones or relatives. Performing first aid quickly could save, could save a person's life. And there are many situations that may require first aid po talaga. Ito po yung mga common scenario na no, mga cpd um, some common accidents and emergencies na pwede nating paggamitan ng first aid. Halimbawa, merong anaphylactic shock, or may cuts or bleeding and blood loss, no? Uh, yung mga simpleng bagay na nahiwa yung bata kasi may pinarform tayo, nasugat siya gamit yung cutter or scissors, pwede yun. Burns and scalding, lalo na sa mga teachers natin sa high school na nagpe ng science experiments, pwede po yan, lalo na sa chemistry choking or biglang nabulunan yung bata. So, ano ang ating pwedeng first aid? If we know something about it, we can help them. Another, head injuries. O yan, may mga biglang nauntog yung bata or may pagkabukol. So, ano yung mga pwede natin gawin, no? Injuries such as sprains, fractures, and breaks, no? Lalo na yung mga, mga kids at early age na tumatakbo talaga. Nag-ahabulan po sila during recess time. Muscle and joint injuries, Asthma, yan. Common na common. Asthma attacks, no? Lalo na kung hindi, wala tayong background history ng mga mag-aaral natin. We should have a copy of medical records nila. Hanggat maaari. Another is yung unconsciousness or being unresponsive. Painting, collapsing, and seizures. Poisoning, if ever. Yung shock, bigla silang na-shock. Tapos, may, Medyo nanlamig sila. So, ano yung mga pwede nating possible na first aid? And incidents that require CPR. So, again, ulitin ko lang mga ka-CPD, bakit mahalaga ang first aid? Furthermore, illnesses and health conditions can be more serious in children compared to adults. Mas marami po talaga sa elementary. Hanggat bata po sila, hanggat nasa school sila, they are learners, they are kids. So, sila talaga yung prone sa iba't ibang uri ng possible na scenario yung nabanggit ko kanina. Performing the first aid can help to reduce the seriousness seriousness ng isang situation, prevent the injuries and illnesses from worsening and even save a life nga po. So first aid is important in schools for a number of reasons. Una nga po is safety. First aid can help create a safer and healthier environment para sa estudyante at para sa colleagues mo sa school stop accidents, di ba? Mahalaga na marunong tayo ng first aid hanggat maaari po. The children can often get into accidents that require quick care to prevent further complications. Another, injuries. So, first aid can also reduce the seri seriousness ng isang situation, lalo na sa injury. Another po, kailangan, ito po para sa atin talaga itong mga kaguruan ng ka -CPD. You need to know first aid because for skill Development, teaching first aid can help the students develop a sense of responsibility, um, problem-solving skills, and the empathy. Yeah, and of course, independence. Yeah, as the children get older, they will be more independent, and they may need to handle themselves if they are in an accident or with someone who needs first aid. Po Remember that first aid is a medical attention. that is usually administered talaga immediately after the injury. After the injury occurs or happen. And at the location where it occurred, it often consists po ng one time, pwedeng one time, pwedeng short term treatment, or it requires little technology kung sakasakali or a training to administer. So again, mga ka-CPD, itong topic natin sa session natin today, napakahalaga bilang isang teacher. So sa mga um sa mga kasama nating manood live. Maraming maraming salamat po. Shout out po kina Ma'am Lizelle from Masbate. Also, we have from uh, Ma'am Cheryl from Maguindanao del Sur. Ma'am Josie from Nueva Vizcaya. Hello po sa inyong lahat. And from Tacurong City, Sir Wilfredo. Good, good day po sa ating lahat. Ma'am Odette watching from Marinduque. Ma'am Lizelle from Masbate sa Sir John Pearl. Ayan, lagi natin kasama ang Sir John Pearl no, from Sultan Kudarat. And Ma'am Bitare um, from Tabaco City. Maraming maraming salamat po. Ma'am Sasha de Guzman from Sultan Kudarat din. Sir Jumeric Lagos from Kamsur, Camarines Sur. From Legazpi Albay, Ma'am Tele. Ma'am Beskas from Leyte. Ma'am Richelle Fabro from Quirino Province. Palawan from Palawan po galing si si Ma'am Ruth no Masbate Sir Lopez Sir Dante from Bulusan, Sorsogon good evening po sa ating lahat Sir Ma'am Joan from Masbate Maraming maraming salamat po for joining us here sa ating learning session so let's continue na para mas maanuwaan natin tong first aid natin So what you see on your screen are some statistics no na nagpapakita how important ang first aid sa bawat paaralan. First po, on average of 400,000 young people are injured sa ibang bansa to ah, in the United Kingdom at school every year. So kung doon, isa na siyang developed country, paano pa sa Philippines, no? 270 children and young people die in school every year as a result of cardiac cardiac arrest. Then according to Red Cross, 5% lang ng adults ang may kaalaman and confidence to perform or to provide first aid in emergency situations. And of course, sa ating mga institutions, also in colleges, they reported that there are 1,668 major injuries sa teachers naman and other employees in schools in one year. So, yung mga data na yan, yung mga pinapakita kong information, it only highlights that the health, the health and safety of all students and staff should be a paramount, should, should have a paramount importance talaga. Alright. So, mga ka-CPD, no? nakakatakot. Siyempre, hindi lang tayo aasa sa PhilHealth natin. Kailangan safe tayo sa pinagtatrabahuan natin bilang isang teacher. At syempre, yung ating mga learners, iniwan sa atin yan ng mga parents natin, ng ating mga guardians. So therefore, they are expecting na yung ating service ay makapagpo-provide din ng safety sa ating mga mag-aaral. Alright. Now, we need to equip the teachers and other school staff with first aid skills and knowledge because it's really vital for the following reasons. Unang reason, it helps prevent conditions from worsening. Remember, ang first aid mga ka CPD, it's a temporary treatment until further medical intervention can be sought. Effective first aid can help prevent serious situations from worsening. Ang isang first aider can use the skills and techniques that they have learned in their training to keep that the, the learner stable and prevent that kind of situation from deteriorating. Another reason po kung bakit kailangan ma-equip ang teachers sa larangan ng first aid is it increases feelings of security for students and the staff. Yung knowledge po that both students and staff will have access to support and treatment in the event of an emergency can create a sense of security for all members of the school community. Ito pa yung iba pang reasons bakit kailangan natin matutunan sa si first aid. It preserves life. Preserving life is one of the three aims of first aid. Those with first aid treatment have the skills and knowledge to help save lives in the event of emergency. A first aider will also know the importance of 911 o yung mga emergency hotlines natin. Remember, first aiders are also much more likely to remain calm and resp respond quickly. Kadalasan yung mga first aider natin, kung marunong ka talaga, you can perform the CPR. Another reason is it meets legal requirements, health and safety at work. Alimbawa po yung Act Number 1974, yan. Uh, An employer is responsible for ensuring the school, such as the health and safety policy. This must include first aid, first aid arrangements and risk assessments that show who the first aiders are, where first aid supplies are stored, and any other first aid arrangements. Another reason fast treatment. Having access to first aid means you also have the access to fast treatment, mga ka-CPD. This helps to reduce the likelihood of an injury or illness having the long-term implications. Many injuries sustained in schools will not require any further medical treatment because first aid was performed effectively. Kung mahusay ka sa pagperform perform talaga ng first aid, hindi na masyadong mamamroblema yung professionals or yung hospital para sa possible na mangyari. Another reason is it reduces the likelihood of an accident occurring. Knowledge of the first aid can make it easier for the staff members or your colleagues to identify the potential hazards. It also highlights then yung importance of conducting a risk assessment and how to effectively implement any actions or recommendations from the risk assessment. This can reduce the likelihood of accidents occurring on school premises. So, sino mga ka-CPD? Marami po talagang mabe-benefit at magbe-benefit sa larangan ng first aid sa paaralan. So, again, hindi naman to requirement sa atin, but again, this is really important. Malaking tulong sa atin bilang isang guro. Now, let's talk about Mental health first aid. Ang mental health first aid, it helps to introduce talaga sa school stops, no? Yung risk factor and warming signs of mental health problems in adolescents. Remember, dumaan ang pandemic. Dalawang taon din po. Nakita natin talaga yung effects sa mga learners natin. Marami ang na-stress. Then leading to depression. By the way, stress and depression are really different Stress is a feeling, is a condition. But depression is a mental health status. Wherein talagang nagpa-doktor ka na at meron kang medical health records. Kaya pa pag minsan may nagsasabi na learner na or teacher natin or calling natin na sasabihin nila na nadidepress ako, ang dami kong problema sa buhay, pakikorek sila. That is not the correct term. Ang tamang term is, I'm stressed. I have a lot of things to do. I don't know uh, I don't know what's first or what are my priorities. So, stress ang tamang term, okay? Ang depression po ay para lamang sa mga pasyente or talagang meron talagang medical certificate and nag-undergo talaga sila ng ng medication. Meron silang medication. So again, medical term po ang depression. Hindi po siya common word lang. All right. So again, itong pag-rise ng bilang ng mental health conditions ay really alarm, alarming. Remember, one out of six children po young, at young age, no, 5 to 16, are likely to have a mental health problem. 55% ng 16 to 25 age na mga bata ay nagsabing they have mental health difficulty at some point of their lives. So, talagang alarming mga ka-CPD. Kayo nga pa mga ka-CPD, sige nga pa, pakichat nga sa ating comment section. Did you encounter some learners natin na talagang nagkaroon ng problem sa mental health condition nila? Then, paano ito nagmamanifest? So, anong man mga manifestation na nakikita nyo sa kanila? Sige we will wait for the comments po na, na nakikita natin sa ating comment section. Okay. Yes, Sir Noy. Eh. My live webinar pala now. Yes po watching from Iloilo. Ilo. Shout out po sa mga taga Iloilo diyan. Paki-like na po at paki-share na po ang ating live session for today. All right. So, good day po, good evening po kina Ma'am Ma'am Susan, hello po Ma'am Da. Sir Albert, hello sir. Ma'am Janet and from SDO Legal City, Ma'am Susan, hello po sa ating lahat. Again po no, pwede po kayo mag sight ng isang scenario na na-encounter mo bilang isang teacher then ano yung ginawa mong solution? Let's see later kung tama ba ang naging method na or paraan mo bilang isang teacher. Shoutout din po kay Ma'am Ram, Ma'am Ramelin from Cebu. Hello po sa ating mga kasamahan sa Cebu City. Okay, let's continue. Why do um why do we need first aid in schools? Schools are where children spend most of their time in learning, playing and making friends. Therefore, schools are also a place where children especially the younger ones are really vulnerable to injuries and illness this makes first aid care as a requirement for the teachers and the school staff teachers and other school personnel can provide prompt first aid care in the absence of health professionals and first aid is really important in school because children are often involved in accidents that can require immediate care. Ang first aid po mga ka CPD can provide immediate relief and reduce the severe yung pagiging severe ng isang insidente. School age children are at higher risk of being involved in accidents and sustaining injuries. Although may mga injury po na minor lamang pero in some cases there are some child or kids na talagang or young person could sustain a serious or life-threatening injury talaga or school on school premises. therefore, ang first aid po talaga ay napakahalaga. yung mga ganong pangyayari, hindi natin maiiwasan yun, mga kasi pidi na bigla na lang mayroong mangyaring di maganda sa loob ng school or especially sa loob ng iyong classroom. so again, first aid is really important. we should have a knowledge and skill regarding this. alright. The importance of first aid in schools pa rin tayo. The time they spend in school is a critical part of a children's life. And it can have a direct impact of their physical and mental health. Health and safety are one of the most neglected part of both school policy and practice. Schools play a significant role in health and safety for two major reasons. Una po, yung schools ay nag-offer ng learning opportunities. At second po is, students spend a significant amount of their growing years in school. During their stay, they will become involved in various activities, including sports and outdoor activities. Not prioritizing the health and safety directly affects the management of common illnesses, such as the first aid care. Remember, as we all know mga kasi PD, Children are really vulnerable to many types of injuries and accidents. It may vary, no? Depende po yan. And alam nyo po ba mga ka na yung 20% ang oras nila sa school ay inuubos ng mga learners po sa iba't ibang activities. Takbuhan, habulan, um, kulitan, kwentuhan, o kung ano pa man. At sa bawat senaryo na pwedeng mangyari yon na wala tayo o hindi tayo kasama nila, sa loob ng classroom nila, there are some possibilities talaga na may mangyaring aksidente. Support ang mga elementary teachers natin. Shout out sa mga elementary teachers natin. Hello po sa inyong lahat. I know po, no, you're staying together inside the classroom. Kayo po ang kanilang teachers no, sa iba't ibang subjects nila. But again, sa dami ng mga mag-aaral sa DepEd, ang dami po talagang learners talaga hindi natin makokontrol ang bawat isa. Hindi natin makokontrol ang bawat scenario. Sige nga po, mag-chat nga po kayo sa ating comment section. Is it really true na 40 lamang ang iyong mag-aaral sa loob ng sa loob ng classroom mo? 40 nga ba 'yan or lagpas pa? Kasi ang sabi po ng ating Deputy Secretary before, the ideal class size is 40. But sa amin po no, sa aming paaralan, we have 60. So, hindi nasusunod talaga yon dahil sa kakulangan ng buildings and facilities. But again, as a teacher, ano tayo eh, one is to many, hindi tayo one is to one. So dapat, kahit pa paano, if you're aided with first aid skills and knowledge, you know something, you know what to do when something happens or when something um, nangyaring di maganda. So dapat tayo po ay marunong talaga. Alright. Next po natin. Okay, it promotes a sense of safety. Talaga ang first aid po yung first aid training promotes a sense of safety and makes sure that you will not become vulnerable to accidents and injuries. It makes you capable of managing these incidents and it does assessments of the casualties. The more you are aware of the accidents, illnesses, and treatments, the safer you will feel in emergencies. Another, it reduces mortality rate. or through school access and injuries. Sad to know, no? Pero may mga pagkakataon kasing may mga learners tayong wag naman sana sa school talaga sila nawawalan ng buhay. So, wag naman po sana mangyari yon. Ages 5, five to 19 years old, sila po ay major related talaga sa mga injury, injury cases. Sabi ng, according to the data of Red Cross, 59% po ng deaths talaga ay pwedeng mangyari po kapag hindi na-perform mabuti or walang nagperform ng first aid sa isang pasyente o isang learner natin. Another, quick response and reduces recovery time. Ang first aid po, nag apply talaga siya ng huge impact, lalo na sa victim, para makarecover sila. The response time can also mean a difference between a short-term or it can be a long-term disability can also reduce the length of time the person needs to stay in the hospital. Sa tulong ng first aid na in-apply mo, possible po talagang makatulong ka ng mabuti sa ating mga learners na pwedeng mag-undergo ng iba't ibang scenario or injuries o kung ano pa man. Alright, so maraming maraming salamat po sa mga ka-CPD natin. No? Okay, let's continue. It prevents also the condition from becoming worse. Without first aid and CPR intervention, the victim or the patient or the learner could also suffer severe blood loss and serious illnesses. Another po, kapag nakapag-perform ng first aid, it increases feeling of security. Moreover, it will make your friends, family, and co-workers or colleagues stay relaxed and calm in the event of an emergency. Another po, it reduces your susceptibility to accidents. Moreover, makakatulong po talaga sa atin to bilang isang teacher po para po matulungan din hindi lamang yung ating mga learners pero pati yung ating sarili. First aid for pupils. So, paano ba natin ginagawa ang first aid para sa ating mga mag-aaral? According to the 2011 survey, 73% po ng mga mag-aaral sa paaralan ay nag-express ng gusto nilang pagkatuto sa CPR at pati sa first aid training. So marami rami yon. 73% gustong matuto ng first aid learning or first aid training. So when you when you empower your school staff with the confidence to respond in an emergency, you can extend it to the students. Mas maganda. Kasi magkakaroon ka ng junior nurse. Tapos sila, maging equipped din sila sa kanilang ginagawa. First aid trainings will teach them to care for themselves and others, mas mababawasan ang ating mga problema lalo na kapag yung learner din po ay marunong magpahalaga sa safety nila. It will equip them with the skills to make a difference between life and loss inside the school gates and beyond. According to the research of St. John Ambulance, It shows that 94% po ng ating mga teachers ay gusto talagang matuto at maidagdag sa kanilang lesson plan at sa curriculum ang first aid training. Because teachers believe that these lessons would help teach young people to be more responsible. Okay, so let's continue po natin 'to. Okay, another po is first aid for school staff and parents. School personnel, including an ating manga SPTA, School Parents Teacher Association, should not fall behind their life saving skills. Everyone should have first aid and CPR skills, since most emergencies do not come with a warning. Warning, sorry. They occur at the most unexpected time, unexpected date, leaving you unprepared. So, di ba? Ganun naman talaga yon nangyayari sa mga hindi naasahang pagkakataon. So, medyo kailangan prepare po tayo dyan. Alright. Alright. So, tuloy po natin to mga cpd Now, first aid trainings, yan yung hinahanap natin. In 2022, ang DepEd, mga ka-CPD, nag-issue po ang ating DepEd Secretary ng Implementing Rules and Regulation or IRR for the Public Act No. 10871 or tinatawag na Basic Life Support Training in Schools Act. So, fresh na fresh pa. Two years ago lang. This act requires all public and private basic education schools to provide students with basic life support training. So, sino ang inyong Red Cross coordinator sa school? tapikin mo na. Ma'am, sir, kailangan natin magpa-training ng basic uh, ito, um, CPR, first aid training sa ating mga mag-aaral, pati sa ating mga teachers. Coordinate with the Red Cross. O kung gusto niyo naman po magkaroon ng training po sa mga teachers natin para malaman nilang importance at ano ba ang first aid training, you can also invite me para mai share natin to sa kanila. No problem po yon. Alright, kasi mahalaga po na ang ating mga kaguruan ay marunong din talaga. Basic life support training includes the CPR, rescue breathing, and foreign body airway obstruction. It also covers guidelines for giving emergency care sa ating mga pasyente, casualty handling, shock, soft tissue injuries, bo bones, joints, and muscle injuries at sa poisoning ang first aid knowledge can make a significant difference in emergency situations. It can prevent further injury. It can reduce the pain. It can help in can be used for potentially saving the lives of the victim or the learners natin. Now, bago ko to ituloy, mga ka-CPD, no? yung ating guide sa pagkakaroon ng isang, ng isang safety classroom. So, check lang po natin ating comment section Ayan, sa ating mga kasamahan, mga ka-CPD na kasama natin today. Good day po sa ating lahat. Okay, Sir June, hello po. Eh, Ma'am Laarni, good evening po. Good day po sa ating lahat. Sir Noy, sir, pwede po ba makahingi ng copy? Thanks po. Later po, nasa ating screen po yung aking mga information kung saan niyo po ako makakommunicate. You can chat me, you can message me. Wala pong problem. I am willing to give a copy of this presentation. If you want po, you can also invite me para sa inyong training regarding this at sa iba pa nating topics mga ka Pwedeng pwede po. Sir R.A. Antenorio, good evening po. Watching from Maguindanao del Norte. Maraming maraming salamat po. Ay, okay. So, let's continue na. Paano nga ba si teacher makakapag-perform or makapag-create or makapag-organize ng isang safe classroom Kapag pinag-uusapan na kasi ang classroom most people think immediately is yung dapat aktibo yung safety no And while school shootings are 'di ba po sa mga paaralan sa ibang bansa maraming na balita, may mga bumabaril talaga There are some shootings yun yung sad reality. Tapos maraming binarel, especially in the western countries, US, di ba? And dahil po doon, marami ang nag nagiging cause nito ng injuries. And the worst news is death. The risk don't stop with injuries. However, sa Amerika, no, yung United States Fire Association nila, nireport nila na there are more than 4,000 schools, school fires every year. Susunog so naman ang problema halos sa ibang bansa. May mga schools din po na nagko-contain ng contagious disease. Pero yung learner nasa school, nakakapangawa na siya. And most importantly, schools plays an essential role talaga in teaching the kids how to keep themselves safe. Given all that, mga ka-CPD, it's not I'm sorry, it's really important for the educators, for the teachers and parents to make themselves aware of a particular risk that school pose and take steps to help the to help our learners in their care keep safe. Now, ito po yung mga simple na laman ng ating first aid kit. Ayan. Kayo po ba sa school ninyo ay merong first aid kit? Sige nga po, pachat nga po. Pachat nga po sa ating comment section, yung bawat classroom nila, merong box, andun yung alcohol, naroon yung mga surgical gloves, andun yung mga band-aid, alcohol or wipes, uh, gasa, adhesive pads, um, ice packs. Sige nga po, pachat nga po, thermometer. Okay. Kasi kung meron po tayong ganon, we can say that you are practicing what's on the memorandum of our Deputy Secretary. No? Malaking tulong po yan sa atin. Remember, in every classroom, regardless of any grade level, it needs a good first aid kit. So, sila Sir Noy meron. Thank you. Congratulations. Sino pa, mga ka Baka meron pa dyan na school na nagpe-perform na maglalagay po sa bawat classroom nila ng mga materials or mga kit, no? First aid kit. Okay. Sabi ni Ma'am Bing, yes po sir, but not complete. Yes, uh, that's the reality, no? Sino ba ang kompleto? Sometimes, ako meron din ako first aid box sa, uh, sa classroom. Meron akong alcohols, meron akong band-aids, meron pa nga ako yung ano eh, mental, etc. Lahat yun meron. Lahat yun ay self-provided. So, tayo yung shoulder minsan. Ganun talaga, no? Kasi, remember, teaching is not a job, but it's a passion para mag-serve sa ating mga mag-aaral. Okay? Remember na mas prone talaga. Kaya sa mga elementary teachers natin, sa mga kindergarten teachers natin, you should have, you should have a, um, <coughs> excuse me, we should have a first aid kit talaga sa loob ng classroom po natin. Now, Sir, paano yan? Mabilis lang po, no? Um, ako, I remember, kapag nagkaroon po ng problem yung isang high school student namin, high, ako yung advisor, tapos nagkaroon siya ng monthly na dalaw, yon yung kanilang menstruation, lalo na sa girls, yung aking classroom officer, siya yung pinapakuha ko ng nung kailangan para mabigay sila. So, bumili ako ng isang pack ng ganon, yan, with wings or without wings, no? Kailangan kasi yon, especially sa mga mag-aaral. Kasi minsan, makikita natin sila, they, they don't know how to perform the proper hygiene. Minsan, bigla na lang po sila nagkakaroon ng ganon. Tama po? So, para iwas bully na rin, nag-provide na lang tayo ng ganon. Okay? So, importante po na we give professional care sa ating mga mag-aaral. Sabi ni Ma'am Odette, uh, ni Ma'am Odette, yes, we have that, sir. Congratulations po. Now, Sir, wala talaga kami. Paano ba yan? Ganito. Gawa kayo ng proposal together with your school clinic or mga nurse. Gawa kayo ng proposal for purchase. Tapos ipasa nyo sa sa ano school school head. Pipirma yan. Kasi para yan sa school. Para yan sa wins. Ayan. Washing schools. no Kailangan yan. And of course, kapag nagawa na ng proposal yan, gagawa ng budget yan. Budgetary requirements. And once na ma ma-approve yan, it will be purchased. Pagka-purchase Pagka -purchase niyan, uh, di-disseminate na yun sa inyo. Tandaan po natin mga ka-learners, mga ka-CPD, gawa tayo ng proposal. Ang proposal po, pwede kong i-share sa inyo. You can chat me. You can make a message to me. Send kayo ng uh, message sa akin. Bigyan ko kayo ng proposal. Sample template para po sa mga proposal. Para makagawa po kayo ng proposal. Just in case that you don't have the first aid kit sa inyong mga paaralan. And of course, maganda rin po sumulat din tayo sa ating mga LGU, sa ating mga NGO, baka may mga stakeholders tayo, no? Pwede pwede po. We can also ask help from our SPTA. Pwede po iyon, hanggat maaari. Alright, so those are some tips lang ni Sir Arnold na pwede pwede po nating ma-share sa ating mga ka -CPD. Remember, if you're a teacher or a concerned parent, you may be able to add more items dun sa mga pinakita ko, no? Uh, bukod dyan sa mga surgical gloves na yan. But make sure you check first with your school administrators for guidelines hanggat maaari. They may be more aware of the student's risks and needs than you are. At ito pa mga kasi PD, no? Remember, kailangan meron kang knowledge about sa condition ng ating mga mag-aaral. Mga kasi dyan, bigla na lang nagpa-games ka tapos takbuhan yan. Yung isa pala may hika. So kailangan ma-aware ang subject teachers and also the advisor and the classmates hanggat maaari. All right, so let's continue po. Some ito po, let's instruct kids on emergency response. On your classroom, meron ka ng first aid kit. The next sensible course of action is to teach the child or the learner how to use it. Kasi baliwala no pag hindi naman pala marunong gamitin ang first aid kit. Sayang naman, ayaw natin yung idea na display lang sila sa loob ng classroom. Kailangan marunong ang ating mag-aaral. Teach them what to do just in case mayroong injury na nangyari sa classroom. Ito yung mga points to cover. First, stay calm. Kailangan kalmado ka lang. Kids naturally want help. So let them know that the best thing they can do is be thoughtful and ready to take direction second stay back unless you're helping the victim sometimes though kids want to be too helpful explain to them the importance of staying in their seats or giving someone who's injured enough room for help to arrive hangga't maaari turuan natin sila kung hindi marunong bigyan ng space wag palibutan yung biktima hangga't maaari tumawag na sila ng tulong. Tawagin si advisor, tawagin si teacher, tawagin si school nurse. Huwag mahiya, huwag silang mahiyang tumakbo sa sa office of the principal. Kung sino mang teacher, tawagin nila or guard kung sino man hangga't maaari para masolusyunan yung nangyayaring problema kung mayroon man. Kasi yun yung best way, may takbo agad sa hospital or kung ano man. Another, go for help. Ayun na, go for help hanggat maaari. Basic first and instruction. Talk to the kids about, alimbawa, bloodborne pathogens, bakit importante yung mga gloves, no? Integrate natin sa lessons natin. O, yun, meron na kayong across, within, curriculum, di ba? Show them how to stop the bleeding, if ever, how to help someone who's choking. Yun, pwede yun. Kaya nga po, importante na ma-apply natin ang basic first aid training hanggat maaari. Kung wala man tayo makuwang magte-train, meron tayo, train tayo, ituro na lang sa bata. kahit knowledge lang, hanggat maaari. Another one, yon calling the 911 kung kinakailangan po. Emergency. ayun turuan natin silang tumawag. Kung meron silang dalang cellphones phones or meron silang mga devices, tawagin. Pero better talagang tawagin yung nasa loob ng school tayo mga teachers, pwede tayo mag-ask ng help sa barangay para po masolusyonan yan. Okay? Pero hanggat maaari po, kung meron tayong first aid kit at basic lang naman yung sakit, tulungan po natin. Okay, here's the scenario. Merong isang learner, nilalagnat po siya. Nilagnat po siya. Pinadala natin sa school um, clinic. Now, kinuha ang temperature. Yes, may lagnat. Question, pag may lagnat ba, papainumin ka agad ba ng paracetamol? Pakichat nga po. Dapat po ba, kapag nilalagnat yung ating learner, painumin ka agad ng paracetamol? Sige nga po, pachat nga po mga, ka, mga ka cpd Alam natin na may lagnat, painumin ka agad ng paracetamol. Is it yes or no? So what do you think ka-CPD? Sagot ni Ma'am Elsie, hindi po. Sabi ni Sir Alvin, yes sir, basic is the key talaga. Kapag marunong, marunong ka ng basic, walang problema. Pero again, kung medyo complicated ang sinayo, wag tayo basta-basta magbibigay ng treatment. No? Kung hindi tayo marunong. Kasi once na ikaw na yung umako ng situation, automatic yan kasi PD. Ikaw na ang responsible dyan. Sabi ni Sir Alvin pa rin, not yet, baka may allergies sa gamit. Exactly. da Correct po, sir. No? Kasi po, baka nga po, di ba? Baka may allergic reaction. Baka hindi naman dahil lang nilalagnat. Baka may iba pa. Mahirap na. Yes, sabi ni Sir R.A., assess mo muna. Kapag hindi natin alam ang gagawin, kailangan na natin mag ng tulong. Okay? So, thank you mga ka-CPD. No? Maraming maraming salamat. Yun naman kasi talaga dapat. Lalo na sa mga mag a pa lang sa DepEd, at sa mga private schools, kapag hindi nyo talaga alam ang gagawin, wag po. Minsan, ang pagiging marunong, inilulugar natin yan. Okay? Hindi kailangan marunong ka, kaya nagmamarunong palagi. Hindi naman pong ganon. We just need to know kung ano yung kaya nating itulong. Sometimes, we need to limit ourselves kung hindi talaga tayo makakatulong. Okay? Better pong mag-ask ng help from the others who are professional hanggat maaari mas mabuti yung basang tela kaysa paracetamol. Yes, Sir Wilfredo. Thank you po. All right. Now, eto basic to, no? You keep your floors and walkways clear hanggat maare. Okay. So, um, sa mga school principals, ayan, alam ko meron tayong school principal here. Natandaan ko ata si Sir, um, Sir Alvin, alam ko sabi ni Sir, he is a school principal. Um, tama pa po ba mga ka-CPD ang magpa-floor wax sa hallway or sa corridor? Sige nga po. Kasi may mga nakikita pa tayo up to now na nagpapa-floor wax pa sa classroom, no? So, is it advisable pa ba na magpa-floor wax sa loob ng classroom at sa ating corridors? para daw laging malinis. <laughs> okay. Sige, I'll wait for your response regarding that matter, no? Um, sa so sobrang linis, gusto na ka-Florox, pulang-pula. <laughs> okay. Okay. So remember, no, as I mentioned, um, pwedeng madulas ang ating mga mag-aaral. Yan. Kapag makalat o may mga barriers sa daan, no? Okay. Sagot po ni Ma'am Enzo, kung my school nurse po as for help po. Yeah, exactly. Sagot ni Ma'am Elizabeth, no. Ma'am Elsie, no. Ah, regarding sa sa floor wax to, no. Okay, yes po. The answer is no. Although may mga nakikita tayong mga ganun pa rin, uh, na mag-mention, no. Pero may mga ganun pa rin schools and mga siguro iba't ibang institutions pa na talagang floor wax dito, floor wax doon. Remember, baka madulas ang ating mga bata. 'di ba? Kaya hindi po talaga ina-advise na magpa-floor wax pa po. Um, better pong walis-walis na lang, konting punas, 'di ba? Tapos 'yon, maglagay tayo ng signage para yung learners natin ay aware. Pero kailangan ituro mo rin 'yan kung para saan 'yan at ano ang meaning niyan, 'di ba? Then you make sure na yung mga floor cables po ay nakatap, I mean naka-tape siya securely sa isang lugar. And of course, um, kung may mga tuna charge no hangga't maaari nakatago yan hangga't maaari po nakaligpit mabuti you teach the kids not to run lalo na kapag nasa computer laboratory yan. o para sa mga technician natin mga teachers natin sa computer lab kailangan maging safe po palagi yan paboritong puntahan niya ng ating mga learners at ng mga teachers kasi aircon daw. Eh, joke lang po. Kasi nga po, andun na lahat, no? internet connectivity and so on. Pero again, the floor is a big factor. Make sure that areas of the classroom with unavoidable tripping hazards. So, importante po yan. Okay? Hanggat maaari. And the floor wax is a no-no na po. Baka madulas, lalo na po, sabi nga po ni Sir Wilfredo, baka madulas lalo na ang may kapansanan. Exactly. Okay? Sa kapulan na sa mga learners natin may asthma, nakakaano po 'yun eh, nakakapag-trigger ng kanilang condition. So, wag na po. Hindi siya ina-advise hangga't maaari. Okay? Okay. Let's continue. Another po is encourage proper hygiene. Okay. O eto na mga ka -CPD. isang tanong ang malupet. Uh, meron ka bang estudyante o meron kang mag-aaral, pumasok, iba yung amoy. Sige nga po. Pachat nga po, have you experienced may naamoy tayong learner na may kakaibang amoy? Yung di mo maunawaan yung amoy niya, hindi mo alam kung amoy pawis, pero bagong ligo siya, mga ganon. Okay, sometimes body odor po ay nagmamanifest sa ating mga mag-aaral. So that's why we need to encourage them about proper hygiene sa simpleng pag-spray, hand washing, no? Lahat po 'yun ay basic na dapat tinuturo natin, integrate natin sa ating mga lesson, lalo na sa ating lesson plans. Hand sanitizer, pwedeng-pwede po 'yan. Padalan natin sila na mga ganun. Kasi po, kayang-kaya naman nilang i-provide dyan hanggat maaari. And of course, um, yung hindi lang dapat puro pabango. Ha? Ah. Kailangan. Kailangan naliligo sila everyday. Uh, maglagay ng deodorant or kung wala man tawas, pwedeng pwede po yan, no? Yes po. Ayan, sabi ni Ma'am Erasi, meron daw siya ng ganyang na-encounter. Ako din po, marami na sila eh. Sa dami po nila, hindi ko na sila maituro. Pero again, we need to encourage them about practicing the proper hygiene talaga. Yon. Sabi po ni Sir Bing, mm, nakainom ng alak. Okay. Yung mga ganyang bagay, no? Pag alam natin nakainom ng alak yung ating learners, lalo na sa high school, i eh, separate muna natin sila. Kasi obvious yun eh. So, pwede natin sinandalhin muna sa school clinic and let the school nurse handle the situation. Okay? Pahupain muna yung kanilang nararamdamang pagkahilo, yung amoy, no? Then, what's, what's next na dapat natin gawin? Ayun, eh, alam mo na. Kailangan ipatawag natin ang ating mga parents or guardians para ma-assess talaga ang mabuti. Okay. Sabi ni Sir Enzo, um, after po ng PIPO nila, Sir, ayun, di ba? So, advice po natin sila na magpadala tayo ng towels, um, panyo. So, ako tinuturo ko sa learners ko, separate ang, pawis, ang pamunas sa, sa mukha at sa kanilang um, likuran or katawan, no? Kasi iba yung amoy na lumalabas doon. And of course, Another po is yung minsan their yung acne or yung mga pimples, no? Medyo yung iba nating learners medyo parang hindi ata aware sa kung paano gamutin. So pwede tayong mag-share ng mga ganun talks sa ating mga mag-aaral. If we cannot encourage them, integrate that to your lesson plan. It's it serves also a, serves also as a best practice para yung ating mga learners ay alam niyo na, maramdaman nila na we care for them. Okay? Hindi sa dinadown natin sila, ha? Papaliwanag natin sa kanila kung bakit natin ina-add sa ating lesson. Okay? Lalo na kapag sir, no, uh, ma'am, uh, sir Enzo, no, lalo sa PE kung ang pinag-perform mo yung, ano, yung physical fitness test, no? Yung PPFT. Diyos ko, daming pawis-pawis yan. Sobra na. Okay. So, shout out po kina Ma'am Elizabeth. Ayan po, maraming maraming salamat po. Okay, let's continue. Another po, ito po, dapat ang isang school, meron tayong emergency plan. So, tanda lang natin yung word na Alice. Si Alice ay nangangahulagang alert, lockdown, inform, counter, and evacuate. Yan. Sa ibang iba, sa ibang institutions, ginagamit nila yung term na yan, no? Kasi importante talaga magkaroon ng tinatawag nating emergency plan. Remember, pwedeng uh, sunog yan or lindol o kung ano man. Uh, Diyan papasok yung ating SDRRM. Ayan. School Disaster. ba diba? Risk and Reduction Management. Dapat meron ding ano yan, office sa loob ng school. So, ang inyo po bang SDRRM, SDRRM ay visible at active sa ating paaralan? Sige nga po. Um, uh, Pachat nga po mga ka-CPD active kami. Yun. Kasi tinan natin kung sino yung active talaga yung kanilang SDRRM sa school. School Disaster Risk Reduction Management. Okay. Ako rin po kasi before, I was also SDRRM ng aming paaralan for a year. So, we are conducting some um, earthquake activities, mga mga pa-seminar sa kanila, pati yung integration ng mga back cover hold, etc. Lalo na yung ating uh, ito, quarterly drill, no? Yan. So, sabi ni Sir R.A., yes, meron po kami. Okay. Remember po that these emergency plans are really important. Lalong-lalo lalo na, I-train natin yung ating mga mag-aaral, lalo na sa fire. Okay? Get low to the floor. Ayan, e ito yung mga ipapagawa natin. Pag may sunog sa loob ng school, padapain natin sila sa floor uh, at hayaan po natin silang pwedeng gumapang kung kinakailangan or nakaupo sila na gumaga, uh, lumalabas ng, ng room papunta sa exit. Pwede yon. Kung hindi man po malakas ang apoy, I'm sorry, kapag mahina lang yung apoy, no? pero pag malakas ang apoy, patakboy na sila. Go immediately. Don't wait for a second bell para magring pa. Kasi talagang sunog yan, mabilis yan. Fill the door first. Tinan natin, kung hindi, baka kasi kumalat na yung apoy, mainit na rin yung pintuan. So, pag mainit na yung pintuan, do not open it. Okay? Hanap ng panibagong escape, escape route. Stop, drop, and roll. If your clothes or hair catch the fire. Turuan natin sila ng ganyan. And meet at the assigned rendezvous point o yung ating area para magkita-kita lahat. Then, tumawag na tayo ng help talaga. Then, of course, ito naman po para sa learners pa rin natin just in case na merong storms and natural disasters. Stay away from windows and doors just in case na talagang yung mga kidlat ay nariyan po sa ating tabi talaga. Talagang nakikita mo yung pagguhit ng kidlat put as many walls between yourself and the outside as possible. Use a basement or interior corridor as a gathering place hanggat maaari. If possible, get beneath a desk or a table. So again, mga ka-CPD, dapat maituro mo to sa iyong mga mag-aaral. Importante po to. Sunog, lindol, kidlat, at iba pang disasters. Okay, let's continue. Now, let's talk about DEPED Dep Memorandum Number no. 30, Series of 2022, Dissemination of the Revised School Safety Assessment Tool for the Progressive Expansion of the Face-to-Face -face Classes. We all know kasi PD, no? Um, Nirelease to ni DEPED Secretary Sara Duterte na, noong January 20, 2022. And it also reiterates that, In adherence to the guidance issued by the National Local COVID Task Force, ang DepEd Memorandum No. 30 Series of 2022 also disseminates the revised School Safety Assessment Tool or SSAT for the progressive expansion of face-to-face -face classes. The revised SSAT focuses on four areas po yung pagmanage ng school operations, focusing on teaching and learning, well-being and protection, pati po yung school community coordination. Ang SSAT po o tinatawag na nating School Safety Assessment Tool will be used to assess the readiness ng schools para mag-participate sa pro progressive expansion ng face-to-face -face classes po. So, ito po yung nakalagay po doon, pinapakita ko na lang po sa ating screen. Ayun. And again, i-highlight ko lang po no, na yung etong apat na to yung focus doon, managing the school operations, focusing on Um, teaching and learning, well-being and protection, pati po yung school community coordination. Okay. So, importante po talaga na ito ay ma-check ma po as part of our SSAT. Okay. Yan po yung ating school safety assessment. Okay. Ito po yung mga indicators dyan. So, isa po dyan ay yung pagkakaroon ng shared responsibility. For public schools the school has mobilized resources and support from community stakeholders to meet the standards of the health and safety protocols po. Ang main indicator po is the school has conducted simulation activities among school personnel regarding the protocols and routines to replicate and discuss scenarios during the actual conduct of face-to-face -face classes. So kahit halos balik to normal na po ang scenario natin Ang COVID-19 po ay nariyan pa rin, no? And may mga signages pa rin tayo. Meron nga tayong COVID-19 information board, no? Na talagang dapat naroon. So, meron din dapat tayong school, uh, I'm sorry, clinic board, no? Para sa information. So, dapat meron pong ganoon ang ating mga school clinics. Another po sa work arrangement po, kung naalala natin before, The number of teachers who will physically report meets the availability of vaccinated teachers. Ayan. Um, naalala ko before, no? Dapat po, pag hindi ka vaccinated, magpo-provide ka ng uh, med cert, etc. Ayan. Then, parang every two weeks ata yon. Then, main indicator niya, the school has oriented all its personnel on the work arrangement implemented during the face-to-face -face classes. Then, sa classroom layout and structure, as I remember po, no, um uh, ito po yung sa number of seats to be occupied must not exceed the required number of maximum learners in the classroom. The seats are occupied must be at least 1 to 2 meters apart. Yung presence ng markers and stickers on the floor to manage the traffic system and physical distancing inside the classroom na gawa natin yan before, no? May mga bilog. Yung next step, uh, next, next na bilog para sa distance talaga ng bawat tao. Then of course, hindi nire-require ang kortina, hindi nire-require ang air conditioned classroom hanggat maaari po open windows po kasi nga po may meron pa ring viruses. So up to now ginagawa 'yan sa bawat paaralan. Bawal po ang maraming kortina sa loob ng classroom po natin dahil nga po sa COVID-19. Then of course, regardless of the HVAC system, All classrooms must have working electric fans, except for schools with no electricity. So, isap a Then another po, um, sa school traffic management, the school has established safe entrance and exit, crowd management measures for the teachers, students, non-teaching personnel, and the school visitors. Then, protective measures for and hygiene practices and safety procedures. Main indicator is the school has established contact tracing. hanggat maaari kung sa kasakaling merong pasyente na naka-acquire ng viruses. Then may indicator is the school has mobilized the school COVID-19 DRRM team to ensure effective implementation of the school's health and safety protocols. Okay, lahat po yan ay bahagi ng, um, ng memorandum po na DepEd Memorandum number no. Okay, so ito po, uh, ito po yung mga nakita natin before. In the news po, no, DepEd to provide basic life support training for schools nationwide. So dito naman po sa isa nating pini-feature, the DepEd po nire-require niya po talaga ang pagkakaroon ng life support training sa ating mga teachers at sa iba pang personnel po natin. So, Naalala po natin to with the help of our former education secretary Leonor Magtolis Briones sinabi niya po no the DepEd will include training programs developed by the DOH or Department of Health natin the Philippine Heart Association Philippine National Red Cross sinabi po nila na there will be a nationally recognized evidence-based guidelines for emergency for cardiovascular care and psychomotor trainings po para sa ating mga teachers at para sa ating mga learners. In addition, ang mga schools po will incorporate the BLS or Basic Life Support Training as part of the Comprehensive Health and Physical Education Curriculum. The subjects were, um, of course, magkakaroon ng BLS training. Pwede siyang integrate sa science, sa health, and physical education. Then, ina-add din po ito sa ating curriculum, no? as part of our DepEd's Child Protection Policy and Program. And in addition with this, DepEd shall ensure the proper government agencies and stakeholders are being consulted in the development of teaching and learning materials. Furthermore, schools should encourage to partner with other schools, local government units, or government agencies and private organizations na pwede mag-provide ng training, equipment, BLS training. Ayan. This could also provide BLS training to all DepEd personnel, especially to our physical education and health teachers. Sabi po ni former Secretary, DepEd Secretary Briones. So, kayo po ba mga ka -CPD ang ating mga MAPI teachers po? Especially yung ating PE teachers ba yung nag-undergo ng training about BLS training or ang ating mga science teachers? So check lang po natin. Pwede nyo pong i-chat yan sa ating comment section. Okay, sabi po ni Sir Enzo, paano po makakakuha ng copy, Sir? Yes po, I will provide po a copy of this. Don't worry po, you can make a message or send a message. Later po, i-flash ko po sa ating screens yung aking contact details po. Sabi po ni Bang ni Ma'am Bing Briones, we are active. Thank you, Ma'am. So, thank you and congratulations po sa ating paaralan at sa mga teachers mo na talagang nagpa-participate dito sa ating um, trainings po no at pagpo ng first aid training sa ating mga mag-aaral. Okay. Now, establishing safe and secure learning environments to enhance learning through the consistent implementation of policies, guidelines and procedures. Remember, nasa RPMS natin tama mga ka CPD. Learning environment, ito uh, yung nagre-refer sa diverse physical locations contexts and cultures which students learn. Yan ay from Educational Reform 2013. Ang pinakaiba ng learning environment sa secure learning environment is it refers to school spaces and activities that free learners from from physical harm or risks to promote to promote their well-being and support their learning. Yan ay batay naman po sa National Center of Safe Supportive Learning Environments. 2013 din po. Ang safe learning environment naman ay dine-define as it involves every aspect of creating a positive experience for the students. The physical space is one of the important element but equally important are the relationships between the students, teachers, and the learning community as a whole. Yan naman po ay batay sa UNHCR or United Nations and IRC 2010. Then of course, itong pag-establish ng safe and secure learning environments para ma-enhance ang learning sa ating mga mag-aaral is dapat mag-undergo ng consistent implementation. Consistent implementation refers to the accurate, logically um, ordered execution ng policies, guidelines, and procedures no? para ma-maintain ang safe and secure learning environment sa DepEd schools. So ito pong papakita kong next picture We are very familiar with this. 'Di ba po? We are very familiar with this. Classroom. 'Yan, 'di ba? 'Yan, ito po. So, yung classroom na 'yan, 'yan po ang simple scenario sa loob ng classroom. Common setup 'yan sa bawat dependent classrooms. The presence of an orderly arrangement of chairs, spaces for student activities, well-ventilated classrooms, are just of the few indicators of safe learning environments. If needed and available, pwede tayong maglagay ng mga signages. Kagaya ng wet floor, pwede rin maglagay sa classroom ng fire extinguisher or fire exit. Yan. It can be posted sa bulletin board, sa student's corner, pwede rin po yan. In this way, learners would feel that their school is a safe and secure place for learning talaga. And to easily remember how to establish a safe and secure learning environment, ito po, SAFE. Acronym po yung SAFE. S stands for Secure. Secure that the classroom is clean and orderly for easy movement and interaction inside the classroom. I-organize po ang well to make your teaching more engaging. Make it a place that encouraging the students to do their best and make sure that there is no other source of distraction. So, yan po yung ating isang S. So, for our lang po mga ka Okay, let's continue po. Now, let's go with A. A stands for Arrange. Arrange your classroom where all the resources, the books, the calculators, and other learning materials that you need are within your reach so that you can closely monitor the activities of your students. F. Facilitate. So this activity by reminding them about the safety precautions before performing any activity, as well as the need to adhere the policies, procedures, and guidelines inside the classroom. I-monitor natin silang mabuti lalo na sa pro na activity and reward positive behaviors para ma-encourage natin talaga silang mag-join e encourage students to ask questions and participate actively in class always model respect to your students set a good example from them for them to show respect to others even in school properties all right so again itong safe na to ay importante po no para ma-feel nila yung safe, engaged, connected, and supported in their classroom and schools. So, ito po, isang alimbawa po ng isang rubric natin. Checklist yan para po ma-promote natin yung safety and security in the classroom. Una, classroom safety and security checklist ang gawin mo. Para yung learners mo rin, well-guided sila, ay dapat pala namin itong gawin. Okay. So general cleanliness, ensure that the floor is free from clutter, dirt, dust, wax or water. Ensure that the trash can is empty. Ensure the room is free of pests, eliminated sources of odor. Check ceiling tiles and walls for leaks. Thermal comfort naman. moderate the temperature at acceptable level. Open windows to regulate the temperature. Ensure that learners are not seated in direct sunlight. Ensure that the fans are operating. Ventilation. Ensure the operability of the windows. Ensure that the air supply is not obstructed. Notified maintenance for air quality concerns. You check the signs for mold, which could trigger asthma. So chairs, tables, and other classroom equipment. Ensure that the chairs are well aligned and organized. Check for unstable chairs, tables or shelves. Notified maintenance for unstable furniture. Check the furniture for protruding nails, or other sharp items. So, ito po, uh, isa lang yan sa mga possible na gawin ng isang teacher po talaga. Okay? Pwede mo rin ipacheck sa ating mga learners po kasi sila yung gumagamit. Number two, in promoting safety and security in the classroom, safety measures in science laboratories naman tayo mga ka ha? Sa mga science teachers, high school teachers, especially kagaya ko po na isang science teacher, kailangan mag-provide tayo ng safety measures, lalo na kapag experiment na yan. Okay? You should understand that science classrooms and laboratories need special attention, especially to keep them safe and secure. This is because these rooms usually have lab equipment such as burners, um, chemicals, sharp tools na pwede mag-create ng potential hazards sa ating mag-aaral kapag hindi rin nila alam gamitin. And to promote safety and security in the science laboratory, always make sure to adhere the safety guidelines for laboratories attached to um hindi ko po na ilagay sa presentation pero please take note of this DepEd Order Number no. 48 series of 2006. DepEd Order Number no. 48 series of 2006. Yan po ay observance of safety measures in science laboratories. Nakasama po dyan yung 40 steps to a safer laboratory. laboratory. Also included din po dyan laboratory tools and techniques. Teacher guide, meron din po dyan in handling hazards for some chemicals. Laboratory safety rules, chemical storage, disposal, disposal ng chemical store, chemicals, at yung NTPA recommendations for labeling chemicals. Pati po yung DepEd steps and orders to minimize occurrence of science laboratory accidents. Okay, question po mga ka CPD. Kapag nabasag mo, nabasag ng isang mag-aaral ang isang beaker or science equipment, glassware sa loob ng science laboratory, dapat mo bang papalitan? Yes or no, mga ka CPD. Nabasag ng isang mag-aaral ng di sinasadya ang isang beaker or science equipment dapat mo bang papalitan sa kanya? Yes or no, mga ka-CPD? Sige po. Try nyo pong i-chat sa ating comment section. Dapat bang papalitan? Kasi, ano kaya? Dapat bang papalitan ng bata? Dapat bang palitan ni teacher? Alin po kaya? Sige nga po. While we are waiting for the answer, uh -huh. okay, I would like to know kung meron po tong CPD units po. Um, to know this po, visit lang po natin ang ating FB page, no? Facebook.com, CPD, CFT po. Or mag-inquire po kayo doon para pa makapag-avail ng CPD units po. Thank you rin po, Sir Christian, for... Yes po, thank you po. I will share talaga po hanggat sa kahit anong oras, sa kahit anong pagkakataon ng mga ganitong trainings po natin, no? Para sa ating mga ka-CPD. Sabi ni Sir, Al ni Sir Albert, no doubt. Okay, bakit kaya no? How about the other kasi cpd natin? Ano sa tingin nyo? Nabasag ng isang bata o nang nabasag ni teacher yung isang glassware sa loob ng science laboratory. Dapat bang palitan? Yes or no, mga ka-CPD? Bakit? Okay. So, sagot ni Sir Albert is no. Okay. Let's see the others. Okay. Habang iniintay po natin yung sagot ng ating mga ka-CPD, okay po, sagit lang po. Yan. So, sagot ni Ma'am Elsie, it's a no, no, no. Okay. Kasi po dati ganito, no? Pag may nabasag ka dati, dapat daw palitan. Okay? Yun yung mga old practices. Okay. So, to, to tell you honestly, it's a no. Kapag nabasag ang isang bagay, kahit po sinasadya o nasadya um, during experiment, nabasag, nahulog, o kung ano pa man, ang nangyari? hindi mo dapat hindi mo dapat papalitan okay according to one of the personnel na nakilala ko sa DepEd sa division office namin nagkaroon po siya ng visit sa sa loob ng science laboratory sabi po niya is kapag nabasag ang isang equipment o kung ano mang glassware sinasadya man o hindi sinasadya huwag papalitan sa bata instead gumawa ka ng incident report. Sa incident report, ilagay mo yung number ng equipment, yung code niya o kung ano paman, ilagay mo kung bakit nabasag, kung paano nabasag. Ipasa mo sa property custodian ng paaralan yung report. Then sila na ang bahala. Okay? Kahit sa mga sports equipment, kapag nasira o naputol yung raketa, hindi mo dapat papalitan sa bata or palitan mo, hindi po. Or ikaw magpapalit, hindi. Meron po tayong property custodian. Okay? Sila na po ang bahala sa ganong senaryo. Sila na po magpapasa niyan, magre-report niyan kung bakit po nasira. Okay? Kasi nga po, pwedeng sadya o hindi sinasadya. Pero pag sinadya, kailangan po yan dalhin yung ating learner sa Prefix of Discipline or tapos together with the guidance counselor then para ma-implement din yung ating rules, no? Yung school policies natin. Okay? So, yun po talaga mga ka-CPD. Huwag papalitan. Okay? Okay, let's continue. Number three, a safe and secure classroom culture. Everyone needs to feel like they belong, and that goes for our learners as well. Developing a sense of belongingness will not only make them feel connected with their fellow learners. Such feeling can also foster a class climate of respect and open communication among them. This will make our classrooms not just physically safe and secure, but emotionally and culturally too. All right. So ito po ay isang alimbawa ng evacuation plan and precautionary signages. So dapat may ganyan tayo. Sige nga po mga ka-CPD, may ganyan ba kayo sa school? Dapat po nasa school yan ha. Malaking malaki siya. Kung hindi man po siya malaki, dapat po sa bawat classroom meron po yan. Or bawat floor, or sa bawat corridor meron po yan. Sige nga po mga ka meron ba kayo niyan? Let me know nga po, meron po ba kayo niyan? Sige nga po, meron ba kayong evacuation plan? Or locators? Ayan. Sige nga po, ka -CPD? Yes, sabi ni Mami LC. Yes po, every building. Check, check, check. Very good po ang school ninyo. Anong school natin, Ma'am Elsie? Congratulations po. Napakahusay ng inyong school principal. Alright, how about the other PDS natin? Meron ba kayong ganyan sa bawat building ninyo? Sa bawat floor natin? Sa bawat classrooms? Kung wala man po sa bawat classroom, okay lang. Pero po, meron dapat sa bawat building. Kung wala man po sa bawat, kung meron man sa building, kada floor sana. Tapos end-to-end -end po yun, no? dulo-dulo kung wala man po, um, ay meron ma, kung kulang, kulang po yung bilang ng ating mga ganon, mga signages na ganon, meron talaga sa pinaka-lobby o pinaka- part ng makikita ng lahat. Merong malaking tarpaulin or kung ano man or tarpapel or bulletin board na merong ganon. Okay, sabi ni Sir Wilfredo, wala, sorry, wala po kami niyan. Ayan, so again, paano magkaroon ng ganyan? Kausapin niyo ang inyong SDRRM, coordinator, gumawa ng ganyan. Okay? Kung wala man budget po, gawa ng proposal. Pagkatapos, ipasa sa school head. Hindi yan tatanggihan pirmahan ng ating school head, ng ating mga principal, kasi kailangan yan. Matcha-check po sila dyan. Okay? Then, sabi ni Sir R.A., meron po kami Congratulations po. Okay. Next, continue po natin ito, mga kasi PD, preparation of safety materials. Kailangan may first aid kit na banggit ko na to kanina no. May ointment, may iodine, mayroon tayong um, adhesive bandage, plaster tapes, alcohols, bottled water, gloves, cotton. Yan. Then emergency kit no, ibang first aid kit sa emergency kit. Ang emergency kit po ay naglalaman po ng first aid kit. Contact numbers for emergencies, stretcher, flashlight, batteries, radio batteries um, bell o yung uh, kung merong whistle, kasama rin, radio, electrical tape at rope. Um, medyo mahal po ang mga ganito, pero mag ideal po siya. So again, si SDRRM po ang gagawa ng proposal hanggat maaari. Pero kung sabi nga po kung ang na-download na budget ng school ay hindi talaga pasok no sa MOOE yan, medyo hindi po masyadong priority muna. Pwede naman din. Pero dahan-dahang ilalakad yan saan? Stakeholders. Dapat masipag maghanap ang inyong stakeholders committee or uh, coordinator ng partners or coordinate with the LGUs. Pwede po yan. Pwede natin ilapit kung hindi kaya ng ating MOOE ng paaralan. Alright? Pwede, pwede po. Again, no? Emergency kit is different from first aid kit. Ang first aid kit, mga kailangan talaga yan. Ointment, cottons, gloves, etc. Pero ang emergency kit, all in na. Kasama na sa loob ang first aid kit. All right. Number three po is emergency and safety drills, disaster preparedness drills. So lahat tayo nag-perform ng ganito. Wala nang question. Ginagawa ng bawat school yan. Drop, cover, and hold. Eto lang. Kapag nag-drop, cover, and hold po tayo, sige nga mga ka CPD, meron ka bang nakitang mga tao na pag nag-drop, cover, and hold, learners lang? Dapat ba kasama si teacher? Dapat ba kasama si janitor? Si utility personnel? Si pati po yung ating mga ano, um, security personnel? Kailangan po ba kasama sila? Sa drill natin, sa drop, cover, and hold, sa earthquake drill, dapat ba kasama sila? Ano sa tingin nyo? Mga ka-CPD. Okay, meron kasi akong senaryo na ganito. Um, meron isang learner, sabi niya, Sir, bakit kami lang po nag-drop drop, cover, and hold po. Bakit po yung ibang teachers, hindi po sila nakatungo, naglalakad, ah, uh, hindi po sila gumagawa, naglalakad lang po sila. Alright, hindi ko alam ang isasagot mga ka-CPD. Kasi nga po, sabi ko nga, dapat kasama ang lahat. Then, kami na sa classroom, tapos the rest na kayo ko din. Pero estudyante lang. Again, doon papasok ang function ni SDRRM coordinator. Okay? Remember, in an organization, hindi natin mapipilis lahat. But, again, with the help of the school head, ng ating mga principal, kailangan kasama rin pong school principal. Meron tayong monitoring team, no, talaga, para talagang napapractice well or na-integrate talaga ang earthquake preparedness drills natin. Pati fire, ano, yan, lahat yan. Kasi kasama po ang lahat. Yes po, Sir RA, dapat kasama ang lahat hanggat maaari. Afternoon, noon, i-briefing pa natin. Kasama yan. Okay po. Yan po yung minsan nakikita natin. No? Pinapractice lang pero hindi lahat involved. So, kapag ganyan, kayo na pong bahala. <laughs> Mga ka -CPD. Okay, let's continue po. So, ito pa rin. Um, components ng earthquake drill. No? May alarm stage, response stage, evacuation stage, assembly stage, roll call, evacuation. So, hindi ko na ipapaliwanag yan kasi alam ko naman na ginagawa na natin yan. Basta po make sure kung ilan yung lumabas sa classroom, yun din ang bilang ng babalik. Kung nagdi-drill lang tayo, safe dapat sila paglabas at safe din pagbalik. Yun po dapat. Alright? Kasi minsan, nagdi-drill nga, ayun, nagkaroon ng stampede sa may hagdan. Instead na nagdi-drill, na aksidente pa. So, mas mahirap nga naman yung sinayo yan. Okay. And remember po, pag may mga ganito po, based on Depth and Order number 66, Series of 2017, Implementing guidelines of the conduct of off-campus activities. O eto na nga. Kapag nagkaroon tayo ng activities na lumalabas ang bata, halimbawa, nag-training ang bata, lumabas, pumunta ng ibang lugar, okay, ano ang gagawin natin? Okay, remember, oh, eto po ang isa pang sinayo, si teacher nagpabalik ng Sabado, pwede po ba yon? Sige nga po mga mamin sir, dapat ba nagpapapunta tayo sa school pag Sabado, kunwari may pa-practice ka, tapos andun ka pa rin. Okay. Uh, sabi ni Ma'am Ma, -Ma Ruth, nagpipicture po kasi si teacher habang nagdi-drill. Hinahanapan daw po kasi ng MOBs. <laughs> yes, Ma'am. Yes, Ma'am Ruth. Totoo po yun, no? Pero po kasi, um, ilang drills ba tayo? Di ba dalawa, minsan or tatlo? Sa pangalawa or pangatlo, join na tayo. Okay? Kasi nga po, kung isa, pwede naman saglit-saglit lang naman din. Kasi Yes nga po eh, no? yun na nakakalungkot. Laging hanap sa atin is MOBs. All, MOBs. Although we are doing it, we are applying it, no? nakakalungkot na dapat kung sana sa SDRRM, SDRRM coordinator natin. Dapat meron din silang team members. Tapos yung mga team members na yon, sila na yung nag around, sila yung picture Kasi isipin ninyo, nagtuturo na nga tayo, nagkaroon ng earthquake, earthquake drill. So, na naudlot na yung ating pagtuturo, yung momentum mo sa pagtuturo, nawawala na. Pati yung wish ng ating mag-aaral. Tapos, pakukuhanin ka pa ng picture, di ba? So, dapat merong talagang team members na ang SDRRM coordinator. Kung meron man, dapat aktibo sila. Yun po yun. Or we can also ask the student leaders, ay wag na pala yung student leaders. Sorry, cut po natin. Hindi kasama yon. Team members. Ayan. Para active talaga ang ating SDRRM. Okay? We are not advising the teachers. Ayan po, ulitin po natin, no? We are not advising or hindi natin dapat papicturein ang mga teachers. Dapat part po sila ng drill. Yan. Hindi po kasama ang teacher sa picture-picture. na kami, Teacher po ang picture. May SDRRM po tayo. Sila po ang in-charge doon. Okay? Yan po ay isang school organization Um, pwedeng compose sa pa teacher and set up kung ano man. May mga co colleagues na kumukuha po ng picture. Sila pong in charge sa documentation. Hindi po si teacher na naabutan sa loob ng classroom. Alright. O ito pa babalik po tayo sa tanong kanina. No? Advisable, advisable po ba na ang teacher po magpabalik ng Sabado? Dahil may pa po sa ganitong subject. Okay po ba yun? Okay, based on Depend Order number no. 66, series of 2017, um, dapat po, yan ay um, talagang ano, maiwasan, no? Kasi Monday to Friday po talaga dapat yan. Dapat po may body system. Assign learners to their bodies to ensure that someone is looking after one another that no one gets left behind. May medical kit. Ensure that there is a medical kit throughout the duration of off-campus activity which is known by all learners. Emergency and evacuation procedures. Conduct the pre-departure briefing to all participants of the off-campus activity as per school DRRM manual. Yan. Kapag nagpabalik po tayo ng Sabado, kung pumayag si school head, eto po, no, si-share ko ang isang story. Maikli lang. Uh, nagpabalik si teacher ng Sabado sa mga learners po. Pinayagan ng principal, ng school head. Tapos po yung bata lumabas ng gate. Tapos, Di sinasa na nasalpukan ng kotse yung bata po na aksidente. Question, may pananagutan po ba ang teacher? May pananagutan po ba ang... Tapos na po yung activity, umuwi na po yung bata, uwi na. Tapos na po yung practice. Nasa gasaan po yung bata. Question, may pananagutan po ba ang teacher? Sa nangyari sa bata? Ano pong ating isasagot mga kasi PD? Sige nga po, pakichat nga po sa ating comment section may pananagutan po ba ang teacher kapag nasagasaan po ang learner? Tap after na yun, ha, uwi na, tapos na yung practice o kung ano paman. Pero nandun ka naman, may pananagutan po ba ang teacher sa nangyaring insidente sa mag-aaral? So, let me know your answers po, no? Your, your answers po, wala pong mali. Okay, isa pang question natin, may pananagutan ba ang school head or principal sa nangyari sa bata? Kasi nga po, ganun yan. Sige po, hintayin po natin ang ating mga sagot. Okay, so let's continue our presentation po. Um, aside from that, like po yung food no, make sure that all person involved in an off activities activity in off-campus activity have a supply of healthy food and beverages during the entire trip. Man, another learner's medical condition. Teachers should be aware of their learner's medical condition, require medical clearance po hanggat maare. are. Another, learner's emergency contact details. Dapat may copy tayo ng mga emergency contact numbers. And of course, may copy tayo ng, um, meron po tayong contact details ng parents po or guardians po natin. Lalo na sa ating um, SPTA. Part po sila niyan. Now, bago ko ituloy itong topic na to, balikan natin tanong ko kanina, mga ka-CPD, may pananagutan po ba ang ating mga teachers and school head kapag may nangyari sa bata. Okay, tapos na daw po yung practice, uwian na, pero tumawid yung bata, palabas, may nangyari na aksidente po siya. Question, may, may pananagutan po ba si teacher? The answer is yes. May pananagutan po ba ang school head? Yes na yes. At pwede pa po itong ikatanggal sa ating mga posisyon. Okay po. Um, sagot pa ni Ma Sir Jonathan Niel, yes po. Thank you. Nagat po ni Sir R.A., no basta may parents consent. Sir, kahit po may parents consent po, the, the scenario po kasi ay dapat po wala po ang bata doon sa school. Or doon sa malapit na area school. They're supposed to be at home that time. At hindi po nire-require po talaga na pumunta sa school ang bata. Kahit po may parents consent po ito, yun po ay yes, makakagaan sa sitwasyon. But again, may pananagutan po talaga ang teacher sa nangyari. At lalo na po si school principal. Okay? Ganun po yun. Alimbawa, si teacher lang nasa school, si principal wala naman din doon. Lalong mananagot po. Okay po. Hanggat maaari po, wag na po tayo magpa-practice ng Sabado. Okay po. And sa mga activities po na nagpapagawa tayo, no? Ah, halimbawa, groupings po 'yan hangga't maaari sa classroom na lang. Okay po. Hangga't maaari po. Wag na po tayo mga activities ng complex kasi yung ating mga learners po. Ano yan eh. May GC yan. Tapos, ang gagawin, tara, ano, tara, practice tayo. puna tayo sa bahay ni ganito. Hindi practice po. Iba po ang nabubuo doon. May nabubuo po doon. May maaaring may ginagawa pong ganito, inuman, o oh, diba po? So, at iba pa na pwedeng mas malala. So, para maiwasan yon kasi yun po talaga mga reports. And, maiwasan na mga insidente at aksidente na pwedeng mabuo at pwedeng mawala <laughs> iwasan po tayo sa mga complex activities hangga't maaari po it's inside the classroom po and during your time na lang okay po yun po yung advice sa atin para po safe din po sa kapakanan ni teacher at ni school head po ito all right, thank you po no yes sir ra no problem po um hopefully na na change po natin yung idea po natin regarding it kasi kapag po, na, alam natin masarap magturo, pero kapag, alam nyo po yon nangyari po na ganito, di natin maiwasan, anak ko, yari po tayo. Meron, para meron po rin po tayong pananagutan hanggat maaari. Alright, let's proceed. School Safety Manual Tools for Teachers po. Remember, bali wala lahat kung wala tayong manual na magagamit. Bali wala lahat kung di natin alam kung anong sinusundan natin. What a safe school feels like. Ang safe school po ay dapat Unang-una, may emergency preparedness. Safe schools have proper plans outlined for emergencies. Regardless kung ano man po yan, city school man yan, uh, province school, kailangan meron po tayong emergency preparedness. Yun po ang requirement talaga. Hindi pwedeng sabihin na wala po kami yan. Dapat meron po, gawan natin ng paraan hanggat maaari po. Another, safe schools are aware of environmental risk factors. Okay? Kasama po yan. Uh, kasi pwede maka-trigger yan kung anumang sakit ng mag-aaral. Sa mga school canteen natin, alam ko meron pong depend order para sa school canteen. Lalo na sa mga uh, binibenta nating mga foods, no? Hanggat maaari po, hindi po to pasok yung junk foods. Mga sweets na talagang nagpapataas po ng sugar level ng sa bata, etc. So, minomonitor din po yan. Soft drinks, bawal po iyan sa paaralan. Okay po? Then, ay, uh, nga pala, balikan ko po, no? kapag ano po, may mga ganong senaryo, pwede niyo po yung sabihin sa inyong school head. Okay? Bawal po kasi mga ganong insidente. Another po, no? Uh, may mga symptoms po. Safe schools are aware of the and vigilant in monitoring the warning signs of abuse. So ito may mga possible symptoms po nakikita na natin sa ating screens. Um meron tayo for 0 to 5 years. One example is yung anxious clinging to caregivers, temper tantrums, fear of going to sleep, etc. Young, ch young children po 6 to 12 years old, ah uh, ito ay parang grade 1 to grade 6 po natin no. Poor concentration, restlessness or bad behavior in school psychosomatic complaints, kagaya ng headaches, stomach pains, no? sleeping problems, and behavioral change. Para naman sa ating mga adolescents, 13 years old to 16 years old ito, self-destructiveness, rebelliousness, drug-taking, stealing, withdrawal, anxiety, nervousness, psychosomatic complaints. So lahat po yan ay uh, mga possible symptoms kapag ang learners po natin ay kakaiba kaya dapat safe talaga. Maramdaman ng ating mga mag-aaral na ang paralan ay place for learning and a place where they are loved and give with uh, professional care. Okay, so ito po ang ating mga indicators ng basic school safety requirements checklist ng isang safe school. Structure, accessible school building and classrooms. School grounds marked by visible boundaries and clear signs. Appropriate physical structure with adequate space for classes and administration and sanitation facilities, adequate class space and seating arrangement, wide corridors and exit routes, free from obstructions, stairways with secure railings. And maintenance mo natin includes facilities and furnitures. report if anything is missing, broken, or damaged. Ayan e po yung binabangit ko kanina. Hindi pwedeng, hindi sinabing replace, no? Missing, broken, or damaged. Adequate lighting, hanggat maaari. Manual fire alarm system. Fire extinguishers, dapat meron po iyan, lalo na sa mga laboratories natin. Fire extinguishers, um, clean, clean floors po, floors without splinters and holes secure leak proof properly fastened and secure electrical wires. Now, paano po sir kung uh, ang problema po ay malala na? I-report po natin sa local government unit. Coordinate with mayor's office. At magpapadala po sila ng city engineering po nila or engineers from there, um, from munisipyo. Okay po? Sila po ang magkakandak ng assessment and evaluation sa building po. Okay po? Then, Sanitation facilities, like for example, constructed in safe, culturally appropriate location to assure their maximum usage by students and staff. Adequate and provided accounting for the different needs associated with age, gender, and special education. Uh, pati po yung soap, no? Cheni check po yan. Kaya po yung ating washing schools, no? Wins. And so water naman, access to adequate quantities of safe drinking water available on site. Then, access to adequate quantities of water for personal hygiene and cleaning available on site. And, ad advice advise po na sa loob ng isang school year or sa loob ng isang taon, nakakaroon ng water testing, dalawang beses po ito. So, kung hindi pa kayo nagpapawater test, magpawater test po kayo para po maka stars tayo sa washing schools natin or sa WINS. Okay. Then, safe schools have proper systems for reporting abuses. Okay po. Hindi po siya basta, oy abusive ka, bibigyan ka agad ng parusa. Hindi po ganun yon. Meron po yung steps na sinusunod. Basics of classroom management, safety and well-being of teachers and students. Okay, so ito po, no? Classroom setup, procedures, and management po. So, dapat, ah. Ito yung mga question, questions na pwedeng sagutin para ma-check and checklist. Is my classroom kept neat and tidy? Have I allowed for aisles in the organization of desks in my classroom? Can students easily get in and out of their seats? Sayan. So, If an outsider were to look at my classroom, would they see gender and ethnic balance in seating assignments? How is homework to be collected? So, yan yung mga tanong, no? Pwede po natin gawing checklist yan. Lalo na kapag may dumating na Dep ed personnel from Division's Office, Central Office, yan. Is the daily agenda and homework displayed where all students can see them? Yan, lahat po yan kasama. Will students pick up their assignments or will I distribute them? Are all important items in the classroom labeled? Rather than waiting for my direction, what will the students do up upon entering the classroom each day? How should students exit my classroom? What procedures will I teach them? How can students help in classroom management? Shall I assign certain duties? such as passing out or collecting papers to a single or multiple students. So, lahat yan ay mamimit mo. Try nyo pong i-follow po yan. Okay? Next po natin is also yung adolescent development dimensions natin or building relationship with the students. Kasama po dyan yung ating physical development, cognitive development, emotional development, and the social development. And positive discipline, I, as I remember po, na-discuss ko na to before, pero pasadahan po natin mga ka you should point out the positive side ng isang learner hanggat maaari. Pero dahan-dahan mo rin ipapasok yung kanyang mali para maipaliwalang mo sa kanya kung bakit. Then interact respectfully with the students. Be a guide, not a boss. Communicate your expectations. Use humor or distraction And allow for natural consequences but safe ones. Don't take students' disobedience personally and recognize effort, not correctness. Okay? Teacher's well-being naman po. So, tayo mga teacher, dapat tayo rin po ay safe. Kasi bali wala ang safe school, safe classroom kung walang healthy teacher. Healthy diet. So, kumusta naman po tayo mga PD Dumaan na kasi noong nakaraan ang bagong taon at Pasko. Kumusta ang timbang natin? <laughs> Yan. So, kailangan natin mag-exercise, no? So, it re leads regular exercise. Avoid po tayo ng tabako. Ayan. Nakakalungkot po banggitin to. Pero, eto na. Huwag niyo po itong itake as per uh, personal po, no? There are some teachers who are active in using cigarettes. Today, some are teachers na to, ha? using vape. Meron po tayong batas for that. Now po, may mga bisyo po tayo wag naman po sa loob ng school. Kahit pumunta ka sa likod ng school, mali pa rin po yan. Kung gusto, may bisyo ka po, sa bahay mo na lang, okay? Wag na sa locality mo or sa environment mo. Hanggat maaari. Pero hanggat maaari, wag po. Okay? Kasi makita ka man na mag-aaral, tatatak na sila sa tatatak na sa mind sila yon. Wag po nating gawin, okay? Then proper sleep po tayo. Ayan, medyo guilty tayo dito. Proper sleep, hindi natin namimit yan. Pero advisable po talaga sa atin ng six to eight hours of sleep every day. Illness prevention. So, magkakaroon tayo ng annual physical examination. APE natin. Ayan, magkakaroon na naman yan mga bandang June and July. And of course, building resilience in yourself. Dapat, sabi nga po, depth matatag. So, dapat tayo, matatag din po tayo mga kasipidi. Ka Okay, again, na-mention ko na to, may mga emergency protocols po na dapat natin i-ready at tayo ay may alam. Education is often very limited in times of crisis. And remember, it plays a key role on a coping mechanism that helps the affected students or teachers to regain a sense of normalcy and obtain additional survival skills and knowledge. So therefore, dapat alam po natin yan. And Ayan. How to keep calm in emergencies? Ito po, no? Step 1, breathe deeply. Step 2, pay attention to the facts. Step 3, call for help hanggat maaari. Step 4, speak slowly when directing. Step 5, reassure yourself and those around you. Step 6, prepare for next time. Okay? And for first aid po, ayan. First aid for someone who's unresponsive and not breathing. Ayan yung ating mga makikita po dyan. So, pa-flash ko na lang po sa ating screen. Uh, lahat po yan ay kailangan, alam nyo na, medyo tayo po ay aware. Like for example, kunin po natin tong first aid for choking. Nabulunan yung bata. Kailangan ang skill na alam mo ay mag-deliver ng back blows. Paano mo ilalabas yung nakain yung nakabara sa kanyang nalamunan? Number one, hit them firmly on their back between the shoulder blades to dislodge the object. Number two, if necessary, call 999 or 911 or get someone else to do it kung hindi ka marunong. Okay po? So, ito naman, para sa mga asma, ang kailangan mo ditong skill ay help them take their medication. Kasi may gamot talaga yan. Number one, help the person sit in a comfortable position and take their medication. Number two, reassure the person. If the attack becomes severe, call emergency services or get someone else to do it. Sir, walang dalang gamot. Dalin sa klinik, patawag ka agad ang guardian kung emergency natirap hirap na hirap, coordinate with the barangay para may utility service or merong ambulance, diretso na kaagad sa hospital. So those are the basic first aid na pwede nating ibigay sa ating mga learners. So one scenario po ito, uh, malimbawa po, isang scenario, no? Teacher Anne, a grade 12 earth and life science teacher, taught a lesson on how animals survive where one of the learning competencies is for the learners to describe the general and unique characteristics of the different organ systems in representative animals. To enrich their discussion, si Teacher and po ay nag-facilitate ng frog dissection. Question, um, para ma-insure to, kailangan makandak ang clean and organized manner. Ginrupo niya yung mga learners into five and pinagawa niya yung activity. So, dahil dissection tools ang gamit, medyo sharp ito. Delikado. So, kailangan mag... Anong i-require niya? Magpa-apron sa bata? powder-free latex gloves, protective eyewear at all times, hanggat maaari. Sa ganong pamamaraan na naging prepare siya para po sa possible na may, pwedeng mangyari. She also, prepare yung first aid kit, no? Just in case na magkaroon ng student's cut. Okay? Then, kapag nagpapagawa tayo ng mga activities na ganyan, state natin objective sa ating lesson hanggat maaari. Para maintindihan nila kung bakit natin pinapagawa. Consider the resources to be used. Be clear with the classroom policies, procedures and guidelines. And another is remind students about safety precaution. Yung simpleng clay go, clay as you go, ipa-remind natin sa kanila 'yon. Okay, so ito rin po lagi natin tatandaan, safety measures in science laboratories, DepEd Order number 48 series of 2006. Na-present ko na to kanina mga ka-CPD pero paliwanag ko lang. Just in case may karoon ng fire sa, sa classroom or sa school, kay Property Custodian ang tawag or SIC, School Emergency Committee, at sa school head. Then, anong action ang gagawin? Prepare the incident report form and other attachments. At ito ay didiretso ka agad sa SDO at si SDO idadirect niyan sa regional office just in case na may magnanakaw, napasok ang school na magnanakaw, i-report kay property custodian at kay school head. Prepare ang incident report at iba pang attachments. At dire-diretso naman si DO, Divisions Office, diretso kay Regional Office. Then, child protection issues. Uh, ang uh, magkikater naman yan ay si guidance counselor, si SIC, at si school head. Then, i-prepare ang incident report. With appendices provided by DEPET order number 40, series of 2012, depit order number 55, series of 2013, and depit order number 18, series of 2015. Then if child abuse within 48 hours, if bullying case immediately, if car and CICL immediately, child protection, focal person to SDO, to regional office for some legal matters. Just in case we na or death within the school. Or or outside the school if it happened during an official school activity. So, diretso yan sa school, sa school head, prepare the incident report form and other attachments immediately direct kay, regional op kay SDO, SDO to regional office. Physical injuries or pwede rin bullying, no? School head agad, i-prepare ang incident report at other attachments, then diretso kay SDO, si school head, SDO to regional office. Claim for school sites, no? Uh, pag claim for school sites, ang in-charge po dyan ay si property custodian at si SIC. Then actions to be taken, prepare natin ang incident report and other attachments. Yan ay immediately i-forward sa SDO para sa immediate action. Then, in intrusion with the school premises by strangers. Bigla na lang si Paso kung sino-sino na hindi natin kilala. Um, school head agad, prepare the incident report and diretso ka agad sa SDO and regional office. Kung biglang nag-collapse ang building, anong gagawin? Report ka agad kay property custodian or DRRM coordinator, SIC at kay school head. Prepare ang incident report and other attachment, diretso kay SDO, regional office, engineer, um, DRM focal person and regional office kung kinakailangan. Nagkaroon ng gambling inside the school. So, guidance counselor, SIC, and school head. I-prepare ang incident report at yung other attachment. Diretso kay SDO kung kinakailangan, kung hindi kayang isolve sa school, and diretso kay regional office. Proliferation of illegal drugs. May nakitang mga droga-droga sa loob ng school. Uh, guidance counselor, SIC, and school head prepare natin incident report form and other attachments and diretso kay SDO and regional office. Kung ito po ay pwedeng makatulong din po, coordinate tayo sa BADAC or Barangay Anti-Drug Abuse Council sa barangay. Then, violation of no collection policy. O, oh, may collection na nangyari. Bawal po iyon, di ba? Um, pag ganyan po, prepare natin. Ah, school head po yan. Kasi may approval nyo yan eh. Pero kung di niya alam, ayun, yun lang. <laughs> Yari ka. Prepare the incident report form and other attachments. Then immediately, pag hindi na resolve sa school, diretso yan sa SDO. Matik, idediretso yan ng, sa regional office. Sandaan natin, ang SDO natin, ang ginagawa lang nila, pag na-receive na lang ang report, diretso na yan sa regional office. So hanggat maaari, si school head, si principal, ayusin mo na sa school pa lang. Para hindi na rin problema ang school problema si school head, mamroblema si teacher. Kung kayang magkaroon ng agreement. I-close sa kagad doon. Okay, next po. Um, arm conflict. Ayan, may mga nagsipasok na may mga armas. Ganun pa rin. DRRM coordinator, SIC school head. And prepare pam incident reports po natin. And other attachments. Kung hindi kaya, diretso kay SDO, DRRM, original uh, regional office. Ayan. And nagkaroon ng errors and complaints relative to self-learning modules. School head po yan in SIC. Prepare the incident report and other forms attachments. Ganun pa rin. SDO. So, meron diyang division for as uh, sa SDO natin. Yung ating LRMDS bahala dyan. And diretso yan sa regional office. And other analogous incidents of the foregoing Um, diretso yan kay school head pa rin and same scenario prepare the report forms and other attachments immediately SDO to regional office. Okay? Then step by step process of accomplishing the incident report form, una i-prepare mo ang formal endorsement letter sa schools division superintendent. Ang gagawa nun ay ikaw. I-attach mo na lahat. Pagkatapos, papirmahan kay principal kay school head. Kung meron silang pinapagawang Google Form, kagaya nito, DepEd Incident Report Form, fill out agad. Doon ipapasa para mabilis sa transaction. Kung hindi man, padala ka agad sa SDO. Fill out the fields with the information needed. Kung may mga scan copies, i-upload na, i-email ka agad. Kung meron kagaya nito, ito po yung sinasabi ko, DepEd Incident Report Form. Kung wala man, ito po, gagawa ka ng ganito. Ito yung sample na um, report form, incident report form. Andiyan yung what, when, where, who, how. Yan, lahat po yan. Indicate mo lahat yan. Tapos sa likod po niyan is yung attachments na lang. Okay, mga pictures o kung ano pa man, no? Okay. Sabi po ni Ma'am Marvy, Marvy series, PH, how about po kung sa bukid po? Wala naman pong ganyan sa bukid po. Ang alin po, Ma'am Mavi, um, ang alin po? Sige pa, paki-take note pa para pumabalikan po natin yung question ni Ma'am Abby, no? So, hindi ko ata siya nabasa kaagad. Sorry po. Okay, then, eto, mag-post tayo ng mga ganitong mga banners sa classroom natin. Pwede natin integrate sa mga lessons natin, no? School safety rules, yan. And also this, health and safety posters po natin. And of course, andyan ang ating OK, OK DepEd o Plan Kalusugan, no? yung ating DepEd, of course, with the help of Bureau of Learner Support Services, Health Division, or BLSS, SHD, na-implement nila ang kalusugan sa DepEd or okay sa DepEd noong 2018. And with this, nakakaroon ng transition with the change in administration, regional offices, and school division offices ng DepEd para pa magkaroon ng coordinator sa OK sa DepEd upland kalusugan. Alright. Then, um, Medical, dental, and nursing services, no? Iyan yung mga serbisyong na ibibigay din ng ating okay sa DepEd. Uh, pagsasagawa ng health examination, hearing screening, vision screening, color testing, pagbabakuna. Ayan po. Andiyan din po yung pamimigay ng deworming, no? And weekly iron folic acid, sila pong in charge dyan. Para naman sa serbisyong dental, we have also the oral examination at oral urgent treatment paglalagay ng fluoride varnish sa ngipin, pagtuturo ng tamang pag-aalaga sa ngipin, brushing activity, and pamimigay ng hygiene kits na kasama ay toothbrush, toothpaste, at sabon. So, last time naalala ko may activity po ng ganyan ng Colgate. Pwede po tayo makipag-coordinate sa Colgate. They are willing naman para mamigay ng mga gamit, um, sipilyo, at ng toothpaste po dot and brush. All right. So again po mga kasi PD, no, I'm waiting for Ma'am Abby sana mahabol niya. Okay, so again mga kasi PD, always remember this. Before I end my presentation, remember this. Safety is the most basic task of all. Importante po 'yan. Without sense of safety, no growth can take place. Without safety, all energy goes to defense. And remember this mga ka PD. We are all leaders. We all have safety responsibilities and must understand what role we play at whatever position we hold. All right? Di ba po? Importante, hindi lang tayo teacher. All in package po tayo. So, kailangan tayo po ay laging handa. N knowledgeable po tayo. Thank you po mga ka-CPD, no? And again, if you want to avail a copy of this, you can message me. You can make a message. If you want to invite me as your resource speaker, sa lalo na paparating ng mga insights po sa iba't ibang topics, you can make a message with those contact details po na naka-flash sa inyong screen. Andiyan din po ang aking contact number. Pwede pwede po may email po also and my Facebook account. Maraming maraming salamat po mga ka -CPD. and hopefully this topic po ay nakatulong po sa ating lahat. Again mga ka see you again on our next Sunday po for new topics, new knowledge and new learnings po mga ka -CPD. Maraming maraming salamat po. Thank you. Thank you so much. And this is CPD CFT Training Center, your career partner for your professional development po. We provide learnings and new skills for our CPD. Maraming maraming salamat po. Thank you po.